Sari-saring laki at iba-ibang bersyon ng imahen ng Batang Jesus ang iprinisosyon sa Naga City kasabay ng malalaking pagdiriwang ng pista ng Santo Niño sa ibang panig ng bansa. Dinala ang mga imahe mula sa Immaculate Conception Church papunta sa Balatas New Development Complex kung saan isinagawa ang isang street dance competition. Kung may ipinasabay sa karo ng barangay ang mga imahe ng Santo Niño, kinarga lamang ng ilan na parang anak ang mga ito bilang partean nila ng sakripisyo para sa kanilang dasal. Ganun pa rin, mga anak ko malusog, walang sakit, mga pangarap nila matupad nila sa buhay. Pagdebosyon. Sa misa na pinangunahan ni Cáceres Archbishop Rex Andrew Alarcon, may bahagi na isinayaw ng mga bata at mga deboto ang mga imahen na kanya rin binasbasan. Let the children teach us simplicity, humility, kindness. Bisperas ng pista naman ng isagawa ang isang fluvial procession ng imahen ng Santo Niño sa Bicol River mula sa pantalan ng Barangay Sabang Sanaga na umikot hanggang sa mga karatig bayan ng Kamaligan at Gainza. Idinaan din sa makulay at masayang sayawan ng mga taga-Virac ang pagkilala kay Santo Niño. Natakbuhan umano nila ng saklolo tuwing nasa peligro ang Catanduanes. Inabot ng 5 kilometro ang prayer dance procession mula Virac Cathedral hanggang Barangay Santo Niño. We continuously pray na mabigyan kami ng better na kabuhayan, especially yung mga kababayan po natin na until now hindi pa po totally nakakabangon sa Typhoon Pipito. Ika-5 taong prayer dance procession na ito sa lalawigan ng Pista ng Santo Niño sa pangunguna ng Holy Innocents Mission Church.